pumasok po sa loob, pag-follow na lang po sa ating mga safety reminders. So, hindi po pwedeng pumasok yung may mga asthma, like that, sipon, ubo, may mga sakit sa puso, at po hypertension. Sa mga babae, hindi po pwedeng pumasok yung mga booties kasi po madulas sa loob. At kung maaari, wag po natin hawakan yung mga animal structures po sa loob, but you can take pictures from them. Lastly, please watch your steps inside kasi nga po madulas sa loob. Po. At saka kung maaari po yung mga gamit po natin, huwag natin ilagay sa pocket ng jacket. Baka po kasi makalimutan yung pag-uwi. Yung exit din po natin is nandun po sa kabila. From here po, just turn left. Thank you po. Thank Enjoy you. sa Thank you. Woohoo! Welcome to Snow World. Woohoo! Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my god.